Isang bayan, isang laban. People's Rally laban sa katiwalian. Ito ang bitbit na panawagan ng iba't ibang sektor at progresibong grupo na nagkaisa sa isang pulong balitaan sa St. Scholastica's Academy, Pampanga ngayong Huwebes, September 11. Sa pangunguna ng Concerned Citizens of Pampanga, katuwang ang bagong alyansang makabayan, kilusang pambansang demokrasya, alyansa ng mga magbubukid sa gitnang Luzon, Kadamay Pampanga, Assert Central Luzon at National Union of Students of the Philippines. Sigaw ng grupo na wakasan ang katiwalian at korupsyon sa pamahalaan ngayong mainit ang usapin sa mga maanumalyang flood control project. 1 trillion a year ang ating nawawala sa itong mga tinatawag na flood control fund. 79% walang-wala. Either ghost projects or substandard projects or talagang wala. So, nakakahiya. Sa ngayon, naghahanda ang grupo para sa isang malawakang kilos protesta na gaganapin sa tapat ng Metropolitan Cathedral of San Fernando sa darating na Huwebes, September 18. Ayon kay JC Alcaraz, coordinator ng Alyansa ng mga Magbubukid sa Gitnang Luzon at ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas Regional Chapter, lubos na napinsala ng pagbaha ang kanilang kabuhayan dahil sa mga nagdaang bagyo. Kung hindi raw sana binulsa ang pondo para sa flood control project, ay baka sakaling nag-iba pa ang kanilang kapalaran. 1 bilyon mahigit ang pinsala sa agrikultura dito sa Central Luzon ayon sa Department of Agriculture. Pero hindi sapat ang kompensasyon o wala man lang programang kompensasyon para sa ating mga magbubukid. Nagpaalala naman si Jerome Esguera, representante ng Assert Central Luzon, isang unyon ng mga guro sa rehiyon, sa mga lider o opisyal ng pamahalaan na sila ay parte ng paghubog sa ating mga kabataan upang maging mabuting mamamayan ng bansa. Nanawagan siya na panagutin ang mga korap na opisyal anuman ang pwestong kanilang inuupuan, kagaya ng pagpapanagot sa mga maliliit na miyembro ng sektor ng lipunan. Na may isang guro noon na nagkamali lang sa pag-file ng kanyang SALN ay naipakulong. Bakit po ngayon, hindi po ba natin magagawa na magkaroon ng tunay na pag-iimbestiga at paglilitis sa mga nagnakaw ng ating mga kabanang bayan? Kami umaasa na sana ay magkaroon ng tunay na pagbabago. Sinagundahan naman ito ni Clifford Piñera, Provincial Coordinator ng National Union of Students of the Philippines o NUSP. Anya, imbis umano na sanay napunta na lamang sa sektor ng edukasyon ang budget para sa mga palpak na proyekto, ay napunta lamang ito sa bulsa ng mga korap. Lalo na't ang edukasyon umano dapat ang may pinakamalaking pondo. Ang pondo sana na ilaan para sa mga kabataan, para sa edukasyon, ay napupunta sa mga peking ghost flood control projects at sa mga infrastruktura na hindi naman tunay na napapakinabangan ng mga kabataan. Ay hindi lamang baha yung aming nararanasan pagpunta sa loob ng aming mga pamantasan. Nararanasan din po namin sa loob ng pamantasan yung mga hindi dekalidad na pasilidad, mga kakulangan sa kagamitan. Kinondena naman ni Sister Mary John Mananzan, Direktor ng St. Scholastica's Academy San Fernando, Pampanga, ang mga korap na opisyal na kabila ng pagiging Katoliko ay pinipiling manlamang sa kanilang kapwa. Itong mga nangungurakot ay siyempre mga Kristiyano yan, Katoliko yan. Ano ang kanilang buhay bilang Kristiyano? Yung sisimba sila linggo-linggo, tapos nangungurakot Monday to Saturday. Anong klaseng pagiging Kristiyano yon? Anong pagiging mabuting anak ng Diyos ba yon? Wala ba silang konsyensya? Kaugnay nito, nanawagan si Mananzan sa mga pari sa probinsya at sa buong bansa na i-focus ang kanilang sermon sa issue ng korupsyon sa bansa. Kung nananawagan sa lahat ng mga pare sa buong bansa, mag-sermon kayo against kurakot. Mag-sermon kayo against itong mga taong walang talagang simpatya sa ating bayan, walang common good sense, no?
kabila ng separation of powers na nakasaad sa konstitusyon. Nanindigan ng grupo sa kanilang paniniwala na dapat ay magkaroon ng isang independent committee na mag-iimbestiga sa issue ng flood control at korupsyon, lalo na't wala umanong mangyayaring aksyon kung ang mga dapat imbestigahan ay nasa Kongreso mismo. Because they're co-equal. Pero kung pag-uusapan, marapat lang talaga na iisa na lang dahil yun ang panawagan ng nakakarami. Kasi ang Senado, hindi niya pwedeng imbestigahan ang sarili niya. Ganon din ang Kongreso. Hindi niya pwedeng imbestigahan kasi ang pinag-ugatan ng problemang ito ng flood control project ay nanggaling mismo sa mga mabatas. Ani Avril Lakindanum, mahalaga rin umano kung ang media at ang bawat Pilipino ay mananatiling nakatutok sa mga magiging hakbang ng pamahalaan. Hindi na lamang natin hayaan na sila lang ang gagawa ng investigasyon na yan. Kailangan din natin bantayan yan at subaybayan. At para maging pressure group din tayo sa kanila at at matitiyak natin na mayroong mananagot sa mga ginawa nilang yung katiwalian na ginagawa nilang ito. Hiling din sa ilan sa mga dumalo na mapurusahan at makulong ang mga nagnakaw sa pera ng taong bayan. Nakapagpatalsik po tayo ng isang Marcos, pero naibalik naman yung isa pang Marcos. Nakapagpatalsik tayo kay GMA, kay ERAP, at isa pa nga ay nakakatawa ngayon sa bahagi ng mga kabataan na si Jinggoy Estrada daw, bahagi na ng Big 3 nung PDAF scam. Ngayon na naman, bahagi na naman siya ng Big 3 sa Senado nung sa flood control scam. So, bukod po dun sa makita sila sa rehas, ay yung hindi na sila makabalik. Hinimok din ng grupo ang mga kabataan na makilahok at makialam sa mga usapin kabila ng represyon sa kanilang demokratikong karapatan na lumahok sa mga pagkilos. Aktibo din talagang nire-repress yung mga demokratikong karapatan ng mga kabataan na lumahok sa mga rally, na lumahok sa mga pagkilos. Ang totoong social change o social justice ay yung inaalaw sila na mag-participate doon sa parlamentaryo ng lansangan kung saan tunay na nangyayari yung kasaysayan at tunay na nababago yung sistema ng pamahalaan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.